Guys, ayan, good morning po sa ating lahat. Ayan, so magandang umaga po. Nandito po tayo ngayon sa Dragon Fruit Farm. Dito po ako natulog, dun sa may factory. Ayan, so puntahan natin po yung Dragon Fruit kasi gusto ko ipakita sa inyo yung mga kung gaano kaganda ang umaga dito sa farm. Ayan, may nagpagpag. Yan, ang ginaw. Grabe. Pag nandito po kayo guys, napakaginaw dito, no? So, punta tayo doon. At saka ipakita ko sa inyo kung ano yung, kung gaano kaganda yung umaga dito. Ayan, so nandito na po tayo. Grabe guys, napakaginaw. Yan o, nagfag-fag po dito. So, tingnan nyo yung nasa likuran ko. Yan o. Yan. Yan po yung dragon fruit nasa likuran ko. Yan. Grabe guys. Ang ginaw. So tara. Wow guys, grabe. Tingnan nyo yun. Nagfag-fag po talaga yun. May nagfag-fag. Yung fag guys. Fagas. Yan. Wow. Yan na po yung mga dragon fruits. Yan. Daming bunga. Yan. Wow. So yan guys, no, pag pumunta talaga kayo dito, expected nyo po talaga na napakaginaw dito. Pag sa umaga, kita nyo mga may mga tawag dito, yung may tubig, yan o, ang tawag doon, yan, yamog, oo, yamog pala guys, yung yamog. Makikita nyo po talaga yung yamog. Napakayamog dito. Tingnan nyo. Yung yamog. Marang. Punta tayo dun sa taas kasi nandun po si Tatay Andres. Yan o. Ang ganda talaga dito pag sa umaga. Hindi masyado mainit. Pwede ka dito mag-jogging, mag-exercise, no? So mamaya mag-jogging tayo pagkatapos natin. Yan o. Wow. Ba, ang ganda. No?
Nagpa-fog po talaga. Ito guys, tatay. Parang wala. Wala ata si tatay dito. Tay? Tay? Nandun pala nanguha ng kumpay. Si tatay nanguha ng kumpay. No? Si tatay guys is nanguha siya ng kumpay. Wala siya dito. Kaya muna tayo doon sa kabila kasi kita ko sa inyo yung mga dragon fruit dito na tapos na silang blooming. No? Kung nakita niyo po sa videos ko yung pag-bloom, nandito po ako noon sa umaga. Wow, yan o. Ang dami guys. Tingnan nyo yung mga may pagpag, may mga yamog po talaga yan. Ang dami, no? Tingnan nyo. Ang dami, gid. So yan na po yung mga dragon fruit na tapos na nag-bloom. Start na sila nag-fruiting. Diba? Tingnan nyo guys. Grabe. Wow. It's a blessing po talaga na maraming mga bunga yung mga dragon fruit namin. So last year, naka-harvest kami ng mga almost mga 2,000 kilos ata yun. Pero hindi isang harvest lang yun guys. Hindi po. Mga first batch, second batch, third batch, fourth batch, fifth batch. Mga 6 batch naka-harvest. So first expected nyo po is maliit po talaga yung ma-harvest nyo sa first. Kasi nagsisimula pa sila. Na first namin harvest last year mga 13 kilos ata yun. Pero ngayon is 27 kilos sa first batch. Pero hindi ko alam sa second batch, marami to. Nung last year is sa Tatay Andres. Last year is sa second batch. Din ka tay? Ha? Di, nakabati ka sa tingog? Dili ko natug. Nasubos naman sila si sir. Oh, ma'am. Ngayon patungo na si tatay mangumpay. Di ka dapit. Ay, mong gibalik. May padung na ka nga to. Mainit. Sige, mo naugod ako kay ako na gihatod do ako na tamnan. Sibuyas dahonan. Itanong ba? Oo. Basta tayo patungo na manguha ng kumpay. Patungo pa yun? Atos tambo? Sige. Sunod na kunin mo. Tawag niya kunin mo dito. So yan guys, no? Patungo na si tatay manguha ng kumpay. Kasi yung kambing namin hindi pa nakakain. Puntahan natin yung kambing namin. Nandito po yung mga kambing namin, no? Yun, no? Yung dalawang yan. Tatlo. Tatlo po yan. Yung kambing namin. Nagtipon-tipon sila. Sabi nila, kailan kaya tayo makakain? Si tatay bago pa na umalis. Mi. Puntahan natin yung kambing namin. Napakabait niyan. Pero hindi maamo. Laging tawag ito, laging hindi sila maamo guys. Yun, tumayo na. Natatakot sa akin.
Mi. Oh no. Kumusta? Mi. Tayo na guys. Doon na tayo sa kabila. Kasi yung mga aso dito namin sunod-sunod kay tatay. Lagi nakasunod. Nakabuntot. No? So i-close muna natin ito. Yung aming organic na gate. Yan o. Yung gate namin. Na walang tarong na gate. Ay ka. Yan guys oh. So kailangan i-close natin ng mabuti para hindi makawala yung kambing. Pero hindi naman sila matatakas kasi yung isa is nakalubid po yun. So ganyan po yung kambing namin. Pag yung isa nakalubid, hindi po sila tatakas. Parang sabay-sabay po talaga sila. Yan oh, so tapos na. Din man ka. Ha? Mga aso. Kamustahin natin yung mga aso namin. Si galang gala po ito. Diin mo? Uy. Diin mo? Yung mga aso namin napakabait. Kasi tangkag. Ito yung pinaka panganay nila. No? Yung tangkag. At saka ito naman si uy. Ang kulit talaga guys. Kulit talaga, no? Mga kulit yung mga aso na to. Kasi ang bait-bait. Ang kulit. Ang bait. Ang bait. Gusto niya talaga guys na siya yung hagwain ko. Or siya yung ayaw niya na yung isa yung puntahan ko ha. Tingnan niyo. Tangkag. Halit tangkag. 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 Grabe talaga oh. Grabe mo. Hindi ikaw yun. Gusto ko. Sige, sige. Da. Tangkag. Gili man mo ikaw. Tangkag. Ito talaga, napaka masuyaon. Sigdili siya may agwaon. Dia, oh. Sige. So, ayan na nga guys. Marami pong salamat, no? Kaya nandito po ako sa farm kasi dito kami natulog. Yung amo ko, anong tawag doon? Ako na sila giubanan or kasi gusto nila magpa-bantay, matulog doon sa factory. So, kaya nandito po ako sa taas kasi meron akong gagawin dito. You know, so kung nakita nyo na po yung kung ano yung kaganda yung umaga dito sa farm. Yan. So, first is bumangon ka, tapos yung mga obligasyon mo, yung kagaya ni Tatay Andres, mangumpay, gumawa ng kumpay. Ako is bumangon, tapos kasi magtatanim po kasi ako ng sibuyas dahonan. Ito po. Kita ko sa inyo. Ito yung nadala ko. Tsaka ito yung itatanim ko. Tamnan ko. Ayan. So, yan po yung sibuyas dahonan na itatanim ko dito sa farm. So, ayan guys.
Maraming salamat po sa panonood at saka keep safe always po and God bless everyone. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Thank you for watching guys. Ingat.